pipi ini ya. Ew, tara. Iba na sa kuya. Tuh, ito na. Ito na daw. Gilid mo na. Hindakaan. Gilid mo na. So, hello guys. So, nakailing na po kita ning matatabangan na pulubi. Rakman nga ni. Pero duman sa nag-request, sa nag-comment, iyo po ini, opportunity na po ini makatabang. Salamat po sa pag-comment ha. So tatabangan ta po si kuya. Iyon ta. Ya. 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 Uy. Tara po. Singam. Dai na iling kay kang nakaigda diyan. Dai ka piglilipot diyan. No oras na oh. Damang kaya akong ibang maistaran. Irakaman kuya eh. Pero na edad mo? Nabinta. Kamurang edad nga ni. Napabayaan ko ng sabiri ko. Pero malakad-lakad sa kalsada. Kaya abo ko talaga nagsasuggest talaga ning nagtatabang mga araw kayo. Nahihirag ako. Ano ini mga kupik? Baga ini. May kape, may guys, may chicheria, may soft drinks. Oh, may soft drinks ka man pala. Uning kape, ano ini tayo ko kain? Pag halimbawa nagkaparang bus station sa turbina, nagpapara man ako, duman ako nagkakape, duman ako nagpapalipas ng aldaw. Naglalakaw ka lang? Oo, lakaw lang. Hanggang dawasan makabot ang bus, sinusugungan ang bus, padyan palang pabalatan. Nakapaglugon ako di na ako nakaulit, di ko man arang pabalik. Taga saan talaga ka mo? Ang pamilya mo tabi kuya, kung saan talaga ka mo halik. Arayo nang inabutan mo digdi ra. Taga Laguna po talaga. Arayo ang arong na mo. Nagkakan ka na lamang. Hindi pa nga ni. Daman kayang pagkaon, tsaka aram bagang puro, bigyan mo na. Oo ini. Kalat-kalat ng kung may magtao. Di ka magparatipong kayo ni tamati na ini. Garap mo na ini oh. Sus kita ay, sus gari mga haluyon mo na pati ini tigtipo no. Kupas na ang kulay oh. Hirak man kayo ini. Oo iyo. Bagalan ko muna ang pagkakan mo. Alaton mo ko digdi ah. Bagalan ta muna si kuya ning makakan lamang ta. Dahil pagaro ini nagkakakan, perang aldaw ka na tabi ko yan dahil nagkakakan. Pang dusing simana na gara. Dusing simana. Grabe naman. Tulong bulan pala ining. Ibig sabihin kang naglakaw ka padigdi, di ka nagkakakan. Nagkakapi ka lang. Iyo po nga ni, kape lang ako. Marin hindi ka nagkakailang. O sige. Guys, bakalan tamo na ini guys. Na. Tangali, igo kitang matabangan na. Nahihirap. Kuya alaton mo ko dyan iyo. Balikan ta ka. Bakalan ta ka pagkaka. Guys, yun na. Ginakalenta si kuya ning makakanan. Tubig. Tapos uli na muna sangon yan. Tada pa kitang ibang pangtao kayo ni. Basta mapakakanta lang si kuya. Kuya. Buwanan mo na yan. Laman tubig mo. Man. Salamat po. Tago mo ini. Manigo ka pag ano. Salamat po. So,
anong nagustuhan mo? Taday ka nagtatrabaho, mahilang ka. Igwa kang problema sa ano, pilay ka. Malabo ang mata mo. Magtrabaho ka kaya, boss. Para igwa kang ano, igwa kang kita, may pangkakan kang aral daw. Anong pagmati, boss, na palayaw-layaw ka lang dyan, mahirigda ka sa gilid. Maring hindi ka nagkakailang, ano man ang feeling mo kaan? Pagbanggi po, maliputin, tsaka minsan may nagkataraman sa kuya nagaging tamong. Tapos pag may mga sobra-sobra pong pagkaon, tinatamon din sa kuya. Magayon man ang buhay kang, ano, marin man ang buhay mo na arugaan. Maring mga puta, narugong po nga ni sa mo sa mga mabuot na, daw nakahigda ka lang, tatamag ang pagkaon. Uy, simple. Kaya po ako magtaw talaga ta. Una-una, nahihirap ako. Mababaw ang luha ko sa mga arog ka ng mga bagay. Kaya po magtabang. Kaya po nga ni. Marayman pala. Maring man, gusto mo po, testingan mo, balyo kita. Ako maging vlogger tapos ikadigdig. So, ano piling luhod? Mabalyo kita. Ako ang magiging pulubi. Ika naman ang ma-vlogging. Magiging vlogger ka na. Congratulations. Tatawan takang puhunan ha. Sige po. Pero siguro doon mo may matabang sa kuya. Matabang sa iyo mo daw nagtambog. Kung tinabangan mo ko. Hindi talaga, tama ka talaga. O sige na. Tawan ta kaning ano, puhunan. Tawan takang puhunan. Ano yun? Itaon na. Ano yun? Pero yun. Kapati. Iba pa yan. Salamat po. Tindog daw. Baka kung magkaarano pa. Iba pa yun eh. Salamat po. Salamat. Maging mabuot kang vlogger ha. Sa'yo na naman ini, pati ini. Lalikanaan. Yun. Congratulations ha. Salamat. Maging tultul ka ha. Oo. Sige na, ingat na. Ayusin ko na naman. Mali pa maging pulubi na sana. Da problema. Salamat. Mga para singil utang. Tapos kung ano-ano. Singilan din ko ding pulubi na ako. Wala man ako pambayad. Pulubi na. Good luck. Ingat. Salamat ha. Salamat sa iyo dyan bata ba? Kapatal mo! Nalalagunan ko ito. Tatawan ni magbikol. Takalalago ni Bantiko. Nadaligaro ako ni Bantiko. Di po kal na Bantiko. Ini. Alat mo na daw. Hello guys. Maray na apon po. Shout out. Game. Shoutout nga pala kay kay Joan Quintana Ilcano. Shoutout sa imo. God bless you. Salamat sa pagsuporta, sa pag-views kang video mi. Yeah. Shout out sa Team Gogo, Riazul Carlo, Gerald Asagra Coloso at kay Arlene Yigas at Kuya Jay. Mag-asawa, ingat ka mo dyan Peripot. Salamat. Shoutout pa rin yun. Shout out pa di. Pading ipot. Shout out niya. Tapos kay Mading Arlene. Salamat sa suporta. Kay Joan Ilcano. Shout out po. Kay Paring Glinson. Salazar. Shout out po. Maraming salamat. At sa mga bago, magpapa-shoutout pa lang, next video po, lagi kayong kasama. So, comment and share, like and follow na lang po kayo dyan sa aming page, Kuya Brad. Kami po ang Team Mahirap. Kaltasan Sudua, absent. Absent na naman po sa duwa. Team Pahirap.